welcome to my YouTube channel. For today's vlog, gagawa tayo ng skincare face mask. Sa previous vlog ko, bumili tayo sa Shopee ng skincare face mask for only 5 pesos. Ngayon naman, gagawa tayo ng sarili atin gamit ang tissue and egg white. Super affordable din ito, pero siguro mas affordable yung previous vlog natin kasi 5 pesos lang yung skincare mask na yun na binili ko sa Shopee kasi free shipping naman minsan yung Shopee. So, eto, para to sa mga ayaw umorder or walang mga free shipping. Nakaka-help din to sa mga dry skin, sa mga oily face, and nakakatanggal din siya ng blackheads and whiteheads. So, full package siya. Ginagamit ko rin to. Kuwari, may pimples ako, ayan. Napapatuyo niya agad yan. And nakaka-glow ng face mo. So, mag-start na tayo. Ayan, maglalagay tayo ng ganito para walang sagabal. Bago tayo maglagay ng egg white with tissue sa face natin, maghihilamos tayo ng warm water para yung pores natin magbukas siya, mag-open pores tayo. And pagkatapos naman natin maglagay ng egg white with tissue sa face natin, maglalagay tayo ng yellow para ma-close yung pores natin. So, maghihilamos muna tayo ng warm water. Ayan na siya. Nabili na tayo ng warm water sa face natin. And pagtapos niyan, maglalagay na tayo ng egg white. Ayan. Sa mga napapanood ko, meron silang brush. Pero, dahil wala tayo nun, kakamay natin siya. Pero, malinis na yung hands natin. So, okay lang yan. Kamay-kamay lang natin. Maglalagay na tayo natin. Pag nilagay mo na yung egg white sa face mo, nilagay mo na siya ng tissue. And then pagkatapos maglagay ng tissue, papatungan mo ulit siya ng another egg white sa face mo.
siya, nalagyan natin sa face natin. Ibababad natin siya for 15 minutes. And di siya masyado maganda yung pagkakalagay ko. Pero okay na yan. And dun sa mga first timer pa lang, if ever na paglagay nyo pala ng egg is medyo makati na siya and may pagka-redness, huwag nyo na ituloy kasi baka nai-irritate na yung face nyo. So, ayun lang. Satisfying part ng ating gagawin. Tatanggalin na natin siya. Paparinig ko sa inyo. Ito siya. Ayan, natanggalan natin siya. So, maghihilamos tayo with soap. Grabe. Ang ganda niya sa skin. Ang smooth niya. Kahit may mga pimples tayo. Ang smooth niya sa face. Oh my God. Maghihilamos muna tayo. Then, pagkatapos natin maghilamos, maglalagay tayo ng yellow para ma-close yung pores natin. That's all for today's vlog. Hope you like it and enjoy it. And please like and share and subscribe para ma-update kayo sa mga upcoming vlog ko. And makahelp sa inyo yung mga tips na ibibigay ko para maalagayin yung face nyo. And so on. So, ayun. Thanks for watching. Bye!